Good morning mga kainday, this is Inday Verna and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! So ayan mga kainday, kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Just click, share, and comment. And don't forget to click the notification bell at para naman po mga kainday ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. For today's video mga kainday, I'm here in the house of my friend. Nandito ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko. So ayan mga kainday, for today's video, ito-tour ko kayo sa bahay ng kaibigan ko dito sa, Padulong sa Maputi. Kasama ko yung isang friend ko, pinuntahan ko kanina sa Tambo, si Mimi, ang gwapa sa Tambo. So, ayan mga kainday, mega shout out po kang Eileen Bisdak from Turkey, at saka kang Ate Evelyn Ravia, at saka mga kainday, bumili kami ni Mimi ng pagkain at saka juice para may makain kami dito sa bahay nila Mona. So, ayun mga kainday, let's start to house tour. So, ayun mga kainday, papasok na ako sa bahay nila Mona. Ito po yung so, ayan. Sisulod ako silang balay. Naka mga gwapa sa mga friend, oy. Ayan. Mga kainday. So, ayan mga kainday. Ito po yung, ito tawag ito, ma'am? Lababo nila mo na dirty kitchen. O, dirty kayo siya, ma'am. Nilat kayo yung ilahang kuan, mga kainday. Kaya di na siya hassle ka ng ilahang tubig. O, saan yung tubig, ma'am? From the river. From the river for Nawasa. Nilad kayo ng tubig dali mga kainday kay Nawasa. Muna ilahang dirty kitchen. At saka ang kanilang comfort room. Chudian, ilang CR. Dili pablihan sa tag-iya kay basig makakita mo mga diingon nato. So yan mga kainday, ito po yung lamisa nila. Silang alaga nga earring. Ayan. So, ayan mga kainday, pupunta tayo ngayon sa kwarto ni mo. Matipis yung kwarto. So, ito po yung ano niya mga kainday, ref, TV. Ayan, may TV sila. Pila ni ka-inches yung TV? Ha? 32 inches. At saka meron silang signal from satellite. Ayan mga kainday. Ito po yung kabuuan ng kanyang bahay. Meron silang, kasi tawag ni ma'am? Sofa. Yan. Pak. Muna siyang tag-iya dito sa balay mga kainday. Iyahang papa, wala diri. Uy, magkuha ka. So ayan mga kainday, i-open na to ang ilahang ref. Kung sa isunod. Wala na sunod. Para maluoy sila ba? Wala. Para tagaan tag-sponsor sa imong ref sa ipang sulod raa. So yung mga kainday, Wala siya sunod. i-open na nato ang ihang ref kung sa sulod siyang ref. So mga kainday, let's go. No. Dapat tag-iyo Isa? daan. Wala ko ka-prepare water sila. So wala ko kapang sa balay. Dito Teka, sa mga nag-ML din, nag-ML po ako. Epic 4 po. Naghahanap po ako ng kaduo. Ano siya mga kainday? Nag-ML ni siya. Di ka nag-ML ni si Kuan, si Mondragon More. You can add me on my ML ID is 8962-66090 po. It's Nuno. Okay. So, ayan mga kainday, ito po yung nara akong gwapa nga friend, mga kainday mo, ka ng gwapa sa Tambo. So, ayan mga ayan mga kainday, nagkuan siya nang limpyo siya sa siyahang kuan, siyang kwarto. Gwapa kayo na kong friendship mga kainday, oh. Pak! So, ayan mga kainday, ito po yung ref nila. Sa maawa po mga kainday, sudlit ang taon yung ref nila.
Sa Maluoy mga kainday, please nanawagan ko sa mga groceryhan. First time ko ni mga kainday nga gibuhat ko din mga kainday nga nag-house tour ko, nag-house read pug ko sa balay sa akong mga friend. First time na ko na siya akong first nga gi-house tour o gi-house read karon mga kainday. So aduna pa next nga mga house read or house tours sila mga balay sa akong mga friend. Abangan niyo po mga kainday. So ayan mga kainday, ito na po yung kwarto ni Mona. Opo. Ayan, pasiga suga ma'am. Ay, siguro ko. Paano ko linting? Ito po yung, meron po siyang dalawang Dora box. Ayang Dora box. Sa mama na niya. Di siyang papa. Wala dyan siya yung Dora box dito sa kwarto. Ayan, kung na siya mga sanina mga kainday. Gisulod niya aning baldihan ni. Ayan, mura na yan sila ng sigahang mga kuan, sigang mga sanina, bornena, chenes. Ado na siya yung ventilador. Oh, wow. Sito ka na? Mosquito trap. Mosquito. Mosquito trap. Wow, nindot kayo siya mga kainday. Kaya siya yung mosquito nga. Kailangan matrap dara ang kuan. Pang ano siya, pang paakit siya sa mga lamok. Oh, like this, Ano, unday na siya di ay? Actually, dilinis ako sa kung papa siya, pero may nagiging pa ako mag-alit. Sige, go. I-try na siya. Yan ka ba, yun? Pero Ah. hindi na ko siya ginagamit, kaya naman ko yung mosquito. Kasi sa friend, so wala lang, for that lang. Okay. Number mo. Ayan mga kainday. Wala siya. Mangintayin dahil. Ayan. Hearing room. Guwapa kayo ko mga friends. Pak, virgin kayo siya winumog ko ng juice mga kainday. Kasi manibayot ka, mani. Undiscipline. Hi mga kainday, mga onta ninyo og lobster and tempura. Barato kayo siya dito. Ang ginalita sa mua. Yes. Gilibre ni Mona. Ayan. Judy, ano hot doon bayit kay ikuan? Ipulutan na sa tuba. Hi mga kainday. Kato nag-inom sa kuan ni, sa mga mi. Nakakuan sa ako. Bayad na. Wala yung invite ato mimi eh. Nagpaunti ka gingan dito nga ato tuwa. Kanot ani Invite sa kato. Di ba mo buli bayot eh? Nangalata ang mga laki. Di ba si kuan to? Nag-peace na daw sila ni kuan ma. Okay. Yung ganun nga mo. Ito yung ganun mo. Kubog. Nag-uban sa natong sa gapo gugman nun. Dili lugman nun eh. Asa dito Dili kawag? alam tawag. Kawag sa apo gugman nun. Kung nagtiyog na mo. I-chat mo to sa kuki sa kuan siya na ma'am. Ikapoy ko eh. Ano niya? Perfect lang. Nagkalaw mo sa balik si kuan ay isa. Si Atan og nangyayad ba? Nagtakot si Angelo og si. Babayad lang. Ryan? Ay, naklasmit na niyo, di ba? Perfect ko eh. Kaon na. Klasmit na mo. Na-make it na. Na-emotion na lang. Bakit? Char-char lang po ah. Char-char lang ako na. Sabi niya. Bakit kami ni? Wala kagapong kuan. Apong uding.
Ayok. Wa ha. Hadap na kami ni ay. Pagkaon ka na mo. Dami na siya. Dami lagi ni siya ka murag kuan. Plato sa ko. Wala na mangga ba mo na? Hmm? Mangga. Makat mangga. Kada kaya na mo ano. Ambot na nito kaya sa nangungot sa kong ate. Matagad aron bro. Hello man. Sige lang ko lang yan. Hello. Unta pa? Silod-silod din. Mabel mo. Issue. Dodong yun. Ay bet, sabi siya. Ha? Bet. Oo, kabit ato. Kapula ba mga lips ako mga kuan eh. Friendship niya mga kainday. Bago pang good na ayo. Kaya siya mga kainday mo ni si Mimi. Transgender. Og si Mona, nag-guest na ni siya sa kong vlog katong second nga ko nga vlog nga gi-upload na ko. Unsa ito nga content na to, ma'am? Katong nang nag-pound mo. Lagi ko lukay. Katong nagkuan mi mga kainday na i-challenge to nga pahingaan challenge. Ah, Ano to siya? ay katulagi katong sapa. Mo ni siya mga kainday, transgender ni siya. Ngulungol pa kaayo hangtod karon. Yes. Gikan siya Thailand. Dito siya nagpabuhat og kanang kuan. Iya anak ko si Mother si Tang. Di siya bayot. Ah, di ba pariharag now. Kisa inyo ikuan niyo sa Shout out to my ex. Purin ka na. amo na niya. Bawal man gud pagupitan sa mo mga kainday kay mga waang ang binuhi diri ah. Mga binuhi na mo. Daghan kay di siya binuhi sa iyang buhok. Yes. May mga bakukang, iring. Bangang na po diri ko nang naong apil. Kani sa mga kainday mo ni siya ang kani siyang duha mga pinaka-famous diri sa amo ang barangay. Nalinon sa mga utang. Kani siya Nalinon. mangulingay. Kani siya daghan jud siya trabaho mga kay Simona, nagakuha ni siya sa mga highway. Nagatuloy na siya sa mga highway. Siya ang tagiya tong mga asa sa ano sa mga siya ang tagiyaan ng mga kuan. Mga dagkong truck nga magkaagiyahan. Kanang mga ayan ate bulldozer. Yan na siya ka-famous sa Simona. Siya ang massive genius. Siya ito mukhang uyab mo karong nga baglag. Dahil kung sikat na ka anak ko siya. Basta si kayo boy, pagka-support nga friend lagi oy. Nagwapa kay si Bibi. Bakit pakita jud dahil ang dapat ipakita. Di ba naman nagtindahan sila Kim? Wala sila ka ng pasit kanton mo. Hindi naman yata. Masarap na marag noodles lang. Ay ha, pasit kanton. Mula kag bang mimi. Sige na, i-click. I-click na muna ba? Yawa ha. Sure mo ang nagdagan sa pamangkot. Nara ba yut unara? Nara unara. Nalipat. Palit ka na. Di ana apil ha. Ay ikat ang pamangkot. Manipis ba? Hinailat. Gino. Protocol ba? So, Mo ni anak nila na ista. Mo ni si Marina sa unang do kay kami. Pak. narong na akong wig. Gua pa kay ka. Di mo ni duwa pag in.
Game, ginabuhat di ako mag-email ka mo. Di po ka maboard. Ano maboard man daw ako. Ako maboard ko doon yung Introvert o extrovert? Number 6 ako ang ano. Ikaw, miwa ka lang doon email mo. Hindi kasabot ano eh. Number 5 sa BSX, number 1 ako ang feeling. Kapag Wala ano ako siya ginagamit. sakit ang matang. Hindi mo kabalo mo gamit. Kabalo, mamimula muna. Pila na may pagpatay-patay. Ang group ko mga kamatan ko ang mga kamatan na po ang mga nagyan. Nakamata po mga bakukang siyang luyo. Ang gula ay Dito, abtik na mimi. Angkol! makalay. Sige, o, chick. Doon. Asa man? Asa? Salamat! Hawa! Good day. Okay. Pak! Guwapo si Mimi. Yes, of course. Ah! Uy, loading oy, mga kita. So, guwapa siya ka mo. Ba't na siya diyan? Ikaw ang guwapa mo. Ba't anan dyan na siya, mamansin na. Game. Kung ikaw si Kuan. niya na, ikuan na. Candidate number 1 for Miss Universe 2021 from Philippines. Babae, magtindog mangi. si babae nga nangitindog. Babae nga nagtindog. Sige go. Uy, mangga dyan na ah. Ate ko. Jadi